Ayan, kabudbud kami. Si akong budbud is kabilog. Ang kalay sali. Bang, way unod. Ang kay Nurse Lucy. Parting pagkanipisa. Kung sisi, oh. May unod niya, oh. Kahit niya, nan. Gusto niyo mabudbud ta, ano? Balanghoy? Ay, ang balanghoy galing, maligid patay. Ano nagtid? Ano ta sa Amerika? Hindi na magligid nyo. Meron ko nga ito, ay cry. Ari ako na. Char. Basta wala ka na. Ayan. Doon ba kami budbud? Budbud nila? Para sa amon kalag-kalag. Ako ganyan siya ihigtan pa rin. Ga-line up na to akong mga premiere. Sus ko, abot na November 13. Akong mga premiere dito. Kaya ga-upload ko. Ako na pag na-islan. Ito nag-upload ko Sis, tama na akong budbud. Oh, char. Ito nag-upload ko siya tapos na CPR. Nag-ano siya ng copyright claim. Ah, binura ko eh. Eh, wala na ko yung music ya. May nang. Uy, mo po nagpamati sila. Imo ano ba? Imo ba background kusog? Dahil na siya ko na siya pag-ubra sa bagong Abo, mga ano ano. background subong why na music? Ang intro ko para subong why na music. Kinawala akong giwala ang intro na. Ako yung intro ko yung outro. Sus, pagka, mabuhol ko. Ay, wala na to karon na nakasilent ako ng intro. Ayan, doon kabilig. Ay, sige, matimpla ko liwat din. Ano to? Kau na ni ka mo? Ha? Okay, para ma-energy ka mo maobra budbud. Eh, maano lang kaliwat sa humay. Ay, pilit. Matig ang kaliwat pilit. Yes. Ay, susubog to. Ayan. Ang amang mga budbud. Ako do alupi. Oh, ang budbud ya, ano na iya, busok na iya, busok. Pwede na niyo i-resize ya. Pero siya pa, yung siya pa anong. Hindi. Imo na siya ano, tibuokon bala pa siya bala. I-compress. Na tipulan siya madako. Ay, akan lahi na ako. Ato na ni i-boil para bala na. Lahi na imo si sige lahi pero ako no kaya ko. Para testingan naton kung ano na ba siya, kung nami ba ang gwa. Ay pa yung nagkakapareha sa ano. Tanawa ko. Tarak. Imo be? Akan na. Imo sing be? Alupit. Alupit na ahaw. Ay, nakaobra kami. 8 ka bilog budbud. Ako niya taba-taba ni ako niya. Lain mo ang bunggay ay apat at dili no. Apat na ta. Ato na nilakang kay para mabalaan natin kung ang timpla daw. Here you are. Ang finished product ng budbud. So, I usually got it like this and then dip it with a little bit of sugar. And voila! So delicious. Yum. Thank you for watching and till next time. Bye everybody. So ayan, kain po tayo ng budbud. Ang budbud is really good to take to work for snacks. So you are. Ay. Ayan, ang budbud natin. So, magkain tayo ng budbud. Ayan. Alright. So, cut natin. And, dip natin sa konting sugar. And then, kape. Kape. Very good. So, ayan. Ang ating budbud. Big love shoutout sa aking team legit. Walang iwanan. Big love shoutout sa aking mga members. And then, big love shoutout sa aking
coworker that is watching, to my brother-in-law, Lee. Thanks for watching my video. Sarap. Perfect mixture of budbud. So, ayan. Pang negosyo pa. Pwedeng pang negosyo, pwedeng pang snacks. Anytime. Till next time, Bimz here. See you later.